What's up? Ito dahil sa tapos na yung mga tagulan. Pero ito mukhang ulan na naman. Woo! Bigla ako lamis sa motor. Lamis. So, kamusta po mga buhay-buhay natin? Ilang bagyo ang dumaan sa atin itong buwan na to. Mga pagsubok na dumating. Ay, sa lahat po ng mga namayapa noong nakaraan, dami po kasi nilang mga kaibigan, mga kakilala, mag-anak natin na namatay. Yun, sunod-sunod sila. Kaya yun siguro, hindi rin ako nakakalabas. Ganun. Kaya thank you Lord dahil ito, humihinga po tayo. Pagpasalamat natin na buhay pa tayo. Well, gusto ko lang po sana i-share sa inyo kung ano mga personal experience ko rito sa personal experience, basta mga personal na naranasan ko. Hindi po technically kasi technically sa tingin ko nasabi ko na lahat kung naman yung mga issues or kung ano yung mga meron dito, gano'n. Ngayon napag-uusapan natin kung ano yung mga personal na nararanasan ko gamit itong motor na to. Yan, unahin na natin syempre ang good news or good. Ito po yung kasi kadalasan napagkakamalan tayo mamahalin tong motor. Pagkakamalan tayo, uy sir, ano yan? Anong motor yan? Akala nila karamihan Triumph Poging-pogi. Kadalasan pagka dumadaan ako sa salamin, yung ganon, pag may salamin na ganyan, nadaanan ko, titignan ko talaga yung sarili ko Kasi parang alam mo yun, pagka nagda-drive ka kasi talaga nito, big bike pa rin to 400cc pa rin. Kahit na sabihin nating made in China, Motorstar, magkano lang naman. Alam mo yung pakiramdam na parang taas-taas na sa tingin mo sa sarili mo, parang gano'n. Ganun pakiramdam lang. Okay, siyempre, tama na yung pakiramdam lang na gano'n. Huwag na nating asalin yung mabigyan din tayo ng bad. Karamihan ng mga bad na sinasabi, yun nga, na ito pinaka-bad na sa comment section na kita ko. Sir, gaano katagal bago nasira yung motor nyo? Sabi sa akin, siyempre siguro wala naman sigurong ibig sabihin. Tinatanong lang naman siguro niya kung kailan nasira. Kasi nga nagkasira naman talaga to medyo masama lang siguro talaga yung pagkakatanggap ko. Kaya yun, parang alam mo yun, basta tingin nila pagka China bike kasi, pagka nakita nila, oy Motorstar, sirain, gano'n. Meron kasi akong estudyante na tingin dito sa motor ko, talagang binubusisi niya. Ewan ko kung bakit di niya napapansin siguro yung hindi niya siguro napapansin yung Motorstar sa tatak dito sa may makina. Tapos nung nakita niya, biglang ay Motorstar lang pala, sabi niya gano'n. Kaya sabi ko, ba't gano'n pa talaga tingin niyo sa sa Motorstar? Parang gano'n. Hindi pa rin talaga mawawala sa isip ng mga ibang tao pag sinabing Motorstar, China bike. Majority pagka China bike, sabihin nilang yun nga, pangit, sirain. Meron pang mga nagtatanong sa akin minsan, talaga nagme-message sa akin. Ayoko na i-post kasi ayoko i-post yung mga ganung mga bagay. Yung mga nagtatanong talaga sa akin kung yun nga, sir, anong mostly na issue ng motor ninyo? Bago nga daw sila bibili, kasi sir, gusto kong makasigurado bago bumili. Kaya may nakachat ako ng ganyan So okay naman yung gano'n. Para at least para sigurado ka, manggaling muna sa aming mga owner kung maganda ba talaga yung motor or pangit. Kasi hirap naman talaga kasi bitawan ng hirap naman talaga kasi bitawan ng 136,000, talaga 145, di ba? Tapos para sa isang motor, though advantage mo lang talaga kasi dito 400cc ka
Diba? Pwede ka naman bumili ng ano, pwede ka naman bumili ng NMAX nun. Yun, matibay-tibay na yun, Yamaha na yun. Kaya nga sa mga, di ba lagi kong sinasabi, pagkaalanganin tayo dito sa motor na to, huwag na tayong bumili. Kung hindi nyo kayang i-manage ka yung stress, na kapag may nasira, ay iisipin mo talagang hala, katapusan na, eto na, nagumpisa na yung sira. Yung ganong tipo. Kasi may thinking na ganon eh. Kapag ka China bike, pag nasira, tingin mo katapusan na ng mundo, katapusan na ng bike. Unlike kapag ka Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, pag nasira, palitan lang yan, magagawa yan, marirepair yan. Ganun kasi yung thinking eh. Yun kasi ang may bibigay din na ano, na peace of mind ika nga ng mga Big 4. Masira man, may piyesa ka makukuha, or matibay din naman talaga kasi. Oh, sarap talaga yung banking ng bagong gulong. Hanggang ngayon, bago pa rin yung gulong ko. Hindi kasi nagagamit eh. Ayan, balik naman tayo sa good. Hindi mo maiiwasan na lingon-lingonin ka ng mga tao, or talagang sisigawan ka pa talaga ng bomba! Ganon. Kapag ka ito yung gamit mo, alam mo yung feeling celebrity ka nga. Ganon, totoo yun. O, hindi sa ano, feeling celebrity pag ito yung gamit mo. Lalo pag nasa expressway ka, konti kasi yung mga motor dun. Kaya pag nakakita sila ng motor, binibidyohan ka talaga. Bibidyohan ka. Siyempre ko naman parang ganon, hi! Ginawa ko yun eh, ginawa ko minsan yun. Wala lang, sarap lang kasi sa pakiramdam. Parang minsan nakala nila, uy, sino kaya yun? Sino kaya yun? Diba, kadalasan kasi mga gumagamit ng ganitong motor, diba, mga sila, no, sila Jericho Rosales, diba? Eh, pagka wala ka masyadong alam sa motor, pag dinaanan ka ng ganito, diba, akala mo, mamahalin din lang talaga eh. Yan, balik tayo sa bad. Isa pa, meron yung talagang mga agresibo ika nga sa comment section. Actually hindi ko naman comment section to, sa comment section sa Motorstar Cafe 400 Philippines, sa group na yan. Grabe, mag-agresibo minsan yung mga tao doon. Kulang na lang, saktan ka na nila para lang pamukha sa'yo na pangit yung motor mo, China bike yung motor mo. Pero nandun sila sa page na yun. Kasi nga, karamihan talaga, nandun sila para at least makita nila kung okay ba yung motor. Kasi gusto rin nilang bumili. Yun lang yun. Or minsan kasi nasasapawan yung mga ego nila na bumili sila ng 200,000 na motor, tapos ilang cc lang, tapos hindi pa sila makadaan sa expressway. At masama pa noon, pag pinagtabi mo yung motor nila sa motor natin, mas papansinin pa yung mga motor natin. Kaya yun ang kinakasama minsan ng mga ego nila. Isa pa sa good, ano sabi ko na kanina eh, pero dagdag lang, yung mapagkakamala nilang mamahalin tong motor mo. Promise, sasabihin pa talaga nila, sir, ilang milyon ang bili mo dyan. Then, kung napanood nyo isang vlog ko nung nagpakabit ako ng RFID, yun, marinig nyo yung sinabi nung yung guard doon, sir, siguro milyon yan. Kaya nga, kung pansin nyo, laging malinis itong motor ko. Kasi, I don't know, doon na lang siguro ako bumabawi, sa linis na lang. Pag pinagtabi natin tong motor ko sa BMW, kahit pa paano, sa linis na lang ako babawi. Pakinagandahan na ito, hindi ka bibitinin kahit sa akyatan, pwede ka ma-overtake. Meron pa akong nakakatawa naranasan, yun nga, nung na-checkpoint ako, makikipagtalo pa talaga yung police sa'yo para dito sa motor mo. Talaga hindi siya maniniwala na Motorstar to, gano'n. Hanapin niya talaga yung kasi nga diba tinanggal ko na yung sticker na ito dito sa may tangke. Hanapin niya talaga yung yung asan yung Motorstar, gano'n. Tapos nakita na nga niya Motorstar, sabihin pa na talaga na Motorstar lang talaga yan. Gano'n. Alam mo yung talagang hindi sila makapaniwala. Ay! Baha! Ba't may baha rito? Tigilan nyo muna kay NMAX, oh.
Kaya yan. Tumakan lang sa akin, baka madumihan. Dami pa rin sira-sira na kalsada rito sa ano, I mean mga landslide na hindi naayos dito sa Maliko. Though hindi naman talaga kasi ganun kadali. Kaya na ito, Alikabok, grabe. Nadaan ka sa ganito, pwede ka mag-slide dito. Grabe ang Alikabok. Imagine pag ito nagbasa mamaya, putik naman kalaban dito. Sa lahat ng mga sinabi ko, lalo na yung mga negatibo, kung tingin niyo hindi nyo kayang handle yung mga ganun, sa totoo lang medyo maapektuhan kayo dito sa ano eh, sa mga ganung sabi-sabi. Sasabihan ka ng gano'n na motorstar lang naman yan, gano'n, China bike lang naman yan, after ilang buwan sira na yan. Yun pa yun pala. May nakita pa akong isang comment doon, though hindi sa comment section ko yun, sa group din. Ilang buwan lang yan, sira na yan, gano'n. Totoxiking ka talaga. Hindi ko alam kung ano meron. Bakit gigil na gigil sila dito sa Motorstar, gigil na gigil sila dito sa Cafe 400. Ang isang nakikita ko talaga yun, kasi nga minsan hindi nila matanggap na 400cc sa halagang 136,000. Kasi may kanya-kanya naman tayong preference pagdating sa mga motor eh. Anin ba natin yung napakamahal na motor kung naibibigay naman nung ganun kamura lang na yung kailangan natin. Lagi ko nga sinasabi na kahit naman yung BMW nasisira dun eh. Hindi naman ibig sabihin na pag bumili ka ng BMW, Honda, hindi naman sisira yung motor mo. Car wash to pagdating, sigurado. Grabe ng Alikabok. Yun, mukhang may inuhukay pa rin ito. DPWH. Ay, mga pinakamayaman na tao ngayon nasa DPWH. Oh. Ito muna tayo sa ano, kay Manang. Look at that, man. Aking paboritong kapihan. Naku, Alikabok. Pero may tapok na ito eh. Ang kabim na lang? Ang kabim na ta? Inyalis ko ta permi matitap. Iso ba yung kaya kunak ni kitam kat may kan pulbusan. Pastak man to tanong ko. Dali atras nito. Kita man tanong ko. Pasok mo. Tanaltan. Leji pangin. Gas mo ini tatapok na ni. Brown nga ro dun. Grabe. Ganon ka Alikabok. Ang daming ginagawa ngayon dito. Ay, sarap pa rin ng lamig dito. God, man. Yeah, boy. Alam kung malinis pa yung lens natin. Grabe yung Alikabok. Kung linis ko pumasok po, no? Makat kanina, grabe yung ngayon. Libre full boost eh.
Kayo, sa mga kami 400 owner din dyan. Or let's say kahit na basta mga naka-China bike lalo. Ano mga personal experience niyo sa mga motor ninyo? Comment down below naman po. Hindi na ako napag-exit kanina. I mean, nakapag-outro kanina. Kasi nga, ito, yung pinanggalingan ko sa may Maliko. Yan. So, sobrang, dilim na kanina at uulan na talaga. Kaya nirat-rat ko na. So, yun. At tignan nyo naman yung motor kong nangyari. And kung gaano kalinis kanina umakyat. Yan, yung dumi. Yung dumi. Yan. Tignan nyo ng mugs. Ay, yung rim. Ay, nako. So, makikita hindi masyado eh. So, tingnan nyo yung diba? Naging choco brown. Ang ganda na lang po muna. See you ulit sa susunod na vlog po natin. And yun, sa lahat ng mga sumusuporta hanggang ngayon sa ating t-shirt, available pa rin po. I-message nyo lang po sa aking Facebook page at ako po mismo magre-reply sa inyo. And may mga promos po tayo. Yes, sa mga medium tsaka large. Kasi yun po yung lumang stock ko kumbaga. Yun yung mga wala pang yung mga neck na para sa yung neck tag parang gano'n. So yun lang naman yung nabago doon. Kaya medyo prinomo ko na rin yung presyo. Alright, so maraming salamat po ulit and have a good day. Ciao.